Good day guys, Makaraj again. So today guys, meron tayong project again. Yukon 2006 model, GMC Yukon. So ang issue niya ayun, nagli-leak yung water pump. So ito, nakabili na tayo ng bago. So pinalitan na yung water pump dati. Ni-repair na pero nagsimula na naman siyang tumagas. So nag-decide sila na palitan na lang yung pump, and siyempre bumili na rin tayo ng coolant and yung mga gasket, and of course yung valve cover gasket, gawa ng nagbabawas na yung kanyang langis. So ayan, so abangan nyo yung video to guys, kung paano magpalit ng water pump and valve cover gasket sa 2006 GMC Yukon. Okay.